Ako po si Paul Gutierrez ng Paul Tech TV. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, pakihimas naman yung subscribe button at pakisabunot naman yung bell icon para updated kayo sa mga kagaguhan at katarantaduhan natin sa mga unboxing at reviews. Ang i-unbox ko sa inyo ngayon ay yung speaker ni Blitzwolf na Bw-Wa2 na may NFC features. Yung NFC dito, itutok mo lang yung phone mo, connected ka na. Unlike sa ibang Bluetooth speaker na manual yung pagko-connect natin doon. So dito, tutok mo lang, buntis ka na. Connected ka na. Sa totoo lang, mahirap mag-unbox ng mga ganito. Lalo na yung mga Bluetooth speaker tsaka headset. Dahil di nyo naman actual na marinig tong mga to. Kahit ako noon kapag may gusto akong speaker o headset, ang hirap paniwalaan ng mga nag-review dahil di ko naman alam kung gaano kaganda yung tunog ng speaker. Dahil kanya-kanya naman tayo ng pandinig. Lalo na ako, gusto ko actual yung narinig ko bago bilhin. Well, subukan ko tong speaker na to kung paano ko mapapresent sa inyo tong tunog na to. Sasabihin ko sa inyo kung maganda ba talaga o hindi. At kung anong cons ng speaker na to. So, sa box may kasama tong micro to USB cable para sa charging. Then, meron tayong manual. At may kasama tong auxiliary cable para sa phone mo. Kung di mo naman trip mag-Bluetooth, pwede tong auxiliary cable na to. Yan yung mga kasama niya sa box. Ito yung Bluetooth speaker ng Blitzwolf at medyo may kabigatan siya. Dahil meron siyang 4,000 mAh na battery capacity na magagamit mo 4 to 6 hours playing time. At meron din siyang handle at hawakan dito para kung trip mong hawak to sa daan, pwede to. Kung trip mo lang. Then sa front may nakalagay dyan na Blitzwolf. Sa top naman, may mga button dyan, tapos indicator. May tatlong dot dyan na indicator para sa battery. Pag 1 bar ka na, may 25% ka na lang. 2 bars, 50%. Pag 3 bars naman, 75 to 100%. Then yung unang button dyan is power button. Tapos yung pangalawa, yung button para sa charging. Dahil pwede mo rin gawing power bank to. Di lang siya Bluetooth speaker, pwede mo rin siyang gawing power bank. Kung lobat na yung phone mo, at least may option ka dito. Then yung mga ibang button dyan is common na button na lang. Like skip, next play, at volume. Yan yung mga common button dyan. Then may indicator din dito na NFC. Dahil ditutok mo lang yung phone mo sa speaker na to, connected ka na. So, try natin. One thing sa NFC features na to, dapat naka-on yung NFC mo sabay yung Bluetooth mo. At dapat NFC capable yung phone mo syempre. Hindi lang sa payment ginagamit yung NFC. Pwede ring mag-connect ng mga bagay-bagay tulad nito. Kung NFC capable lang sana tayo, pwede tayong mag-connect ng taong gusto nating i-connect, di ba? Tulad ng crush mo, pag dikit mo, connected ka na. Kaso hindi, kuripot ka daw kasi. Sa back naman, may USB port dyan para dun sa charging mo. Dahil pwede mong gawing power bank to. Then may audio port dyan at micro port para sa charging. Then sa magkabilang side, may 10 watts speaker tayo dyan. So dalawa yan, may 20 watts speaker tayo. At 360 yung sounds ito at stereo speaker na rin siya. Na masabi ko na maganda yung sounds talaga nito. Tapos balance yung sounds at bass nito. At one thing, naka IP66 waterproof na siya. Kahit mabasa to, hindi ka mag-aalala na masira tong speaker na to. Hindi ko kayang iparinig sa inyo kung gaano kaganda yung speaker na to. Pero tatry ko. Lalabas to sa microphone ko. So iba-iba tayo ng phone, iba-iba tayo ng pandinig. So sana marinig nyo ng maayos. So itest na natin. I've been counting down the days to get out. I've been looking for a way from this town. And you're too far away to help me now. So I'm counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Fly from the end, so I'm full speed ahead.
staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run every night. But you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to... To be honest, maganda talaga yung tunog nito. May kalakasan talaga tong speaker na to. Hindi siya basag. Ang maganda pa dito, meron siyang NFC features at waterproof na rin siya. Highly recommended ko tong speaker na to. Pero may isang cons lang ako dito. Sana naka Type C na lang siya instead of micro USB. Yun lang siguro yung isang cons ko. Pero okay lang din naman. Hindi naman malaking factor yun para sa akin. At pwede ka rin palang tumawag dito dahil may microphone siya. So sana nakatulong ako sa inyo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at hit yung notification bell para dumami pa tayo. At road to 1 million subscriber na tayo. Thank you for watching. This is Paul. Try to catch me howling at the moon.